Ganda nung downtown Kilona, oh. Ang liwanag, oh. Kitang kita rito, oh. Kita yung downtown. Doon tayo pupunta, mga ka-That's Good. Good evening, mga ka-That's Good. Alas 5 na nga ng hapon. Gabi na pala. Alas 5, hindi ko alam kung araw ba yan o buwan, ha? Buwan na yan. Pupunta tayo sa downtown, mga ka-That's Good. Attend tayo ng year-end party ng Siesta Hotel. Ako yung +1. Bring +1, parang ganun. Ako yung +1, mga ka-That's Good. Titignan ko kung paano ang year-end party naman dito sa Kilona. Di ba sa Pilipinas may year-end party. Okay din, di ba? Masaya. Punta kayo sa mga resort, ganun, di ba? Tapos may mga program, ganun. May mga games, mga pakulo, may prizes, ganun. Dito naman, titignan ko kung paano naman yung ano. Doon tayo pupunta, doon. Sa maraming ilaw na yun. Yun ang downtown Kilona. Mga ka-That's Good. Meron tayong dadaanan, makikisabay. Yung mga isang Japanese tsaka isang French. Si Takashi Nakamura tsaka si Patricia. Ayun ang dadaanan natin. Ano apelyido ng Patricia? Sullivan. Patricia Sullivan. French yun. Bonjour monsieur. Si Takashi naman Japanese yun, pero dito na sila sa Kilona. Daanan natin dahil ayaw na nilang mag-drive. Gusto na nilang makisabay na lang. Ako gusto kong mag-drive. Mahirap mag rito pa yung mag-bus ka pag dito ka sa taas ng bundok. Mukhang wala ng bus dito pag gabi na. Punta tayo, mga ka-That's Good, ha. Papakita ko kung paano yung ano nila. Ang lamig, ka-That's Good, -5. Siyempre may dala tayo. -5 degrees. Ang lamig. Tapos may dala tayong gift. Tapos alam ko yan, irarapol kung sino makaka-receive niyan. Dito na tayo. That's good. Yan yung lake. Dito tayo sa Kilona Yachts Club. Ito yun. Ito yung event nila. Ang ganda ng mga yate, oh. Apart lang dyan. Dito yung event. That's good. Ang lamig. -6. So, lalakad tayo papunta doon. Nahuli na ako, baka maiwan ako. Private club. Ito yung Water Street. Ganda ng mga Christmas light na nila. Bulsa ko yung isang kamay ko. Pinagpapalit-palit kasi na wala akong guantes. Ito yung mga ka-That's Good. Kilona Yachts Club. Ganda rito. Malamig lang. Yes. So just up the stairs, and then down the hall at the end on the left. Okay. Have fun. Okay. Tayo, ha, may mga ito yung established 1945 pa pala. Ito yung mga picture ng mga sinaunang yate dito sa Yachts Club. Hi. Dito sa second floor ang event. Captain to. Ay, ano. Mga Commodores.
Okay, ito parang may ito tayo. Mag-uumpisa na yung program. Order muna tayo ng drinks. May masarap na drinks yan. May mga spirits sila. Cocktail. May beer, oh. Aso magdadrive tayo. Cocktail lang tayo. Ito. Guess as much as you can first. You read it. Well, number one. Okay. Sorry. I'm feeling it. No. Go ahead. Okay, even I close my eyes. Do we have all of this? Battery? Battery? What's that? Oh, yeah. Yeah. No, as in it says yes. We still got lots of time. Kakain na. Okay, ano to? Beef. Okay, Salad. I'll give you the first. Yeah. You want mashed potato? I don't know about that. Vegetables with herbs. Madilim kasi mga that's good. Walang ilaw. Let's put a little bit on this side. House-made stuff. Eggplant curry. Plant moussaka. You want some? Roasted turkey recipes. One turkey. Turkey gravy. Also turkey. Okay. For the dream team. We're so lucky to have our 108 was one bed, no bathroom. Yeah, 2 places. Awesome. I would call it memories. Where they take it and bring out dessert. A little more turkey. Should've known Marvel was up. Picture taking na mga ka-that's good. Ako naman dito wine lang. Magdadrive pa ako kaya wine lang tayo. That's good. Red wine. Any of you guys like coffee? Homie's smarter than all of us. Seal, do you want to keep your gift or do you want to trade? You're going to keep it. Okay, go ahead and unwrap it. No! Okay. Let's do this. Ooh, another box. Sorry. That's many of it. Oh, I think they're mugs. Mugs. Yay! And there's a card on there. Languages. English, French, and Greek. Okay, good. Wow. Wow! Everybody's Sterling's getting it. Oh! Oh my. Talk
talk really loud? You can move the table closer to the mic. Yeah. Yeah, and Move the mic in there. I don't know what this is. What does that say on it? Says bonus gift to open first to hint of what's to come. I wonder what it could be. I think it's black toilet paper. Black toilet paper? Does that go with that soap? That bar of soap? Yeah. It's hard. Ticket that's already been scratched. Hopefully you like. They're honest. It's like a little notebook. Oh god, you see that? This is the Some oils. I didn't even look myself. You should actually look. Everything from Kirby's in here. Let's see who the winner of this lovely gift is. Michelle. Our Christmas basket, the biggest one yet, guys. And the winner is. Yahtzee. Yahtzee. David. Natapos na mga kadats. Ano to? Yung mga flag nila. Tapos na yung party sa mga 3 hours din. Kainan lang yan. Thank you. Thank you. Hindi siya yung parang masaya din. Iba rin yung style. Ganda ng downtown, no? Paggabi na. Wala masyadong tao kasi nga malamig. Nasa mga loob-loob sila. Doon kami nag-park, malayo yun. Dito kami sa likod. King Tops. Pinipick upan ko yan ng DoorDash eh. Yung King Tops. Naubos ko yata yung isang bote ng wine. Ngayon nahihilo ako kaya hindi ako magdadrive ngayon. Siya magdadrive. Parang na. We're just all Yan yung skating rink nila sa Kelowna. You can't believe it, eh? I don't know what it was represent. But it ends up the good one. Smell good. Pauwi na mga kadatsgut. Ako yung nalasing. Yung +1 yung nalasing mga kadatsgut. Naubos namin ni Takashi Nakamura yung isang bote ng wine. Kakalasing din pala yung kahit pag ganon lang yung wine, red wine. Lakas kasi, ilan yun? 15% yata yung wine na yun. Kaya hindi na ako nag-drive that's good kasi delikado pag ma-random check tayo ng mga RCMP. Driving, ano bang kaso nun? Under the influence of alcohol, parang ganon. Kumbaga sa atin. Malaking offense yun. Kaya ang maganda lang dito, halos lahat marunong mag-drive. Kaya lakas ng tubig
Oo, ngayon lang. Si Mrs. nag-drive. Siya yung nag-drive ngayon dito. Pero siya pag nasa Manila, takot siya mag-drive kasi iba naman ang ano sa Manila. Iba ang diskarte ng pag-drive sa Manila. Yung 2 lanes sa Manila nagiging 4 lanes eh. Ang lamig ka, that's good. Negative -6. Pero walang snow. Mas malamig pala pag wala yung snow. Pag bumubuhos yung snow, nababawasan yung lamig niya. Ganun pala yung style. Exciting tong first winter ko rito sa Canada. Yun yung pinanggalingan namin mga kadats ko. Ang layo eh. Dito na kami sa bundok. Inaabot din ng mga 15 to 20 minutes. Depende sa traffic. Ganyan. Maganda rito sa bundok kasi. Hindi siya congested. Good morning, Kilona. Ayun oh, yan yung mga kapitbahay namin oh. Inuubos nila yung bakod. Kaya yung bakod namin nakakalbo. Sarap na sarap sila yun. Isang clan tong umatake. Isang pulutong oh. Oh. Kaya yung bakod na yan, kalbo yung baba niya eh. Oh. Kalahati, inubos nila eh. Takbo sila oh. Bilis oh. Doon sila. In 600 meters, turn left onto Gordon Drive. Isang ano yan ah. Isang pulutong yung usa. Ubos talaga yung bakod mo pag yun ang kumain. Kawawa yung net na inilagay ni At the next Grace stop doon sa sign, turn left. kaisa-isang puno eh. Inuubos eh. Ang ganda rito pag ganitong umaga. Sisikat yung araw. Yan o. Puting-puti na yung bundok. At the stop sign, turn left. Yung mga ka-that's good. Kakatapos lang nating maglinis ng bahay. Yan yung nilinisan nating bahay. Yan yung kontrata natin na isa. Dalawa yung garahe niya. Yan. Pero itong driveway mga ka-that's good, may kumukontrata daw dito na yung nagtatanggal ng mga snow. Hindi shovel ang ginagamit nila, yung ano talaga, yung machine, yung maliit na nagtutulak na snow, parang bulldozer na maliit, grader, ganun. Wala nang dahon yung mga puno. Ayan, may nagkaskas oh, kakakaskas lang ngayon. Naglinis tayo ng ano, that's good. Inaabot tayo ng, mabilis na tayo ngayon. At the next stop sign, turn left. Namamaster na natin yung paglilinis ng bahay. Dati nililinis ko yan ano, inaabot ako ng nung mga una 5 oras. Sanggalakan 5 oras yan no. 5 oras syempre hindi ko pa kabisado. Tapos nung sumunod ba 3 oras na lang. Ngayon mga ka-that's good, ano na lang, 2 hours na lang. Kasama na kwento dun ha. Alam mo yun, yung kwento nung ano, may-ari. Siyempre habang naglilinis ka, nandyan din, nagkukwento rin. Nakaupo rin sa tabi mo, nagkukwento. Hindi ka naman maiilang kasi siyempre pag alam mo namang maganda yung trabaho mo, kahit nandyan yung may-ari, hindi ka maiilang, di ba? Kahit kwentuhan ka niya, pinapanood ka niya nagtatrabaho. Yun, dun, ako ang naiilang kasi hindi ko napapakinggan yung ano niya ng mabuti. Hindi ko napapakinggan yung kwento niya ng kung anong kinukwento niya, kaya ako naiilang. Kaya minsan pag nagkukwento siya, tinitigil ko rin yung ginagawa ko, nakikinig-kinig ganyan, tapos tuloy na naman, punas na naman, vacuum. Pero mabilis na.
2 oras na lang, ang laki ng bahay mga ka-That's Good. Siguro mga 2,000 square feet ba tawag? Tama, 2,000 square feet yung bahay. Vacuum, kasi dahil lagi ko nililinisan yun, mga every 2 weeks na nililinisan, hindi na nag-accumulate yung mga dumi. Kaya pagbalik ko, kunting ano na lang, tapos 2 yung vacuum nila, na kasi vacuum nila ginagamit dahil ayaw nilang gumamit ng ibang vacuum, tsaka mga pamunas nila yung ginagamit. So pag pumupunta ako dyan, wala akong dala, kumbaga sarili ko lang ang dala ko. Nandyan lahat ng gamit, pati mga panlinis, yung mga solution, kanila lahat mga ka-That's Good. So yan, 2,000 square feet. Ang kontrata ko dyan, na pag-usapan namin nun, $200 every linis pag pinupuntahan ko. So madumi o malinis, $200 yung ano, yung bayad niya. So sa isang buwan, 2 beses, $400 yung ano niya sa isang buwan. So ganyan yung mga hinahanap nating clients ngayon, yung tinatarget natin, yung mga walang reklamo sa presyo, parang kasi di ba, syempre sa dami ng bahay, ganun dito sa Kilauea, sa dami ng bahay mga ka-That's Good, kulang yung ano, naglilinis. Kaya kung yung mga Pilipino rito, siguro wala akong kilalang Pilipino rito na hindi naglilinis ng bahay. Lahat ng Pilipino rito, pag nakakwentuhan ko, meron siyang nililinis na bahay, ganyan. Pagkatapos ng trabaho, meron siyang nililinis na opisina, o kaya meron silang part-time sa gabi, restaurant, mga ganun. Kasi kumbaga yung trabaho na yan, tawag ba dyan, hard work ba? Hard work talaga yan. Karamihan kasi rito ng tao ayaw ng hard work. Gusto nila ano, gusto nila yung kapag nagtrabaho na sila ng 8 hours sa maghapon, tama na yun sa kanila, okay na. Eh mga Pilipino, 8 hours tapos na, gusto pang magtrabaho pa ulit. Sayang, di ba? Gusto pa ano pa ulit, kahit 4 hours pa. Kaya yun yung naglilinis sila ng bahay. Pero tayo naman, dahil business naman ito, nakapokus tayo sa paglilinis ng bahay. So ang nangyayari pag abang walang nililinisan ganyan, doon naman tayo nagde-deliver sa DoorDash tsaka sa Skip. Kaya ako pag tinatanong ako kung anong trabaho ko rito, wala akong trabaho. Puro side gigs tsaka side hustle. Anong gig mo? Anong hustle mo? Ayun na sinasabi ko, naglilinis ako ng bahay, nagde-deliver sa DoorDash tsaka Skip. Maaraw ang Kilauea ngayon mga That's Good, pero minus 3 degrees ang temperature. Kaya ang lamig, mas malamig pa kaysa sa freezer. Pero maaraw. Kaya ang ganda ng panahon eh. Nagkokontra yung araw niya tsaka yung temperature. Yung mga sasakyan, nagdudumi ng mga sasakyan. Mga ngayon yan, magkakarwas ngayon yan dahil maganda yung panahon. Kahapon maaraw na rin eh. Mga 2 days, 3 days ng maaraw. Maaraw na malamig. Sobrang lamig mga ka-That's Good. Ito yung Bennett Bridge. Traffic dito pag peak hour, mga mamaya magta-traffic to mga alas 2 hanggang alas 3 yung mga magsusundo sa eskwela. Ganun dito sa Kilauea mga ka-That's Good. Wala kang makitang tao naglalakad sa kalsada. Yan yung napansin ko nung unang dating ko rito sa Kilauea. Kasi diba sa Pilipinas, ang daming tao sa kalsada, kahit probinsya, mga nakatambay, nakaupo, kukwentuhan. Dito, pagdating ko, paglabas ko ng bahay, walang mga tao. Kaya akala ko noon walang katao-tao. Yung
pala yung mga tao nasa loob ng bahay. Hindi uso rito ka that's good yung ano, Marites. yung maritesan kumbaga. Yung nag-uumpukan sa kanto mga gano'n. Wala ngang umpukan dito. Ang umpukan nila rito sa mall, sa food court. Kaya nandun sila. Doon sila nagkikita-kita sa food court sa mall. Doon sila nagkukwentuhan. Wala kang makita sa labas, mga naglalakad-lakad, gano'n. Yung nagchichismisan. Pero pag pumasok ka sa mall, doon maraming tao doon. Ganon dito. Tsaka dito hindi mo kakilala kapitbahay mo rito. Siguro makikilala mo yan mga ilang taon pa bago mo. Kasi hindi kayo nagkikita kasi nga may sarili siyang buhay. May trabaho siya, may negosyo siya. Ganyan pag weekend may sarili silang pinupuntahan na kung saang lugar. Halimbawa, pupunta sila sa lake, mag-fishing, ganun. O kayo naman, pupunta kayo ng Vancouver. O di ba? Paano kayo magkikita-kita? Sa umaga, palabas ng garahe. Hindi naman lalabas ng bahay yan eh. Paglabas ng bahay niyan, nasa kotse na agad. Bubuksan na yung garahe. Magdadrive na siya palabas. Di ba? O. Tapos, lalabas lang yan pag mag-walking ng aso. Lalabas ka rin pag mag-walking ka rin ng aso. Hindi naman kayo pwedeng mag-usap, baka mag-away yung aso nyo. Kung malalaki yung aso nyo, hi lang, hanggang hi lang kayo. Hi, hello, ganun lang. So, ganun dito. Pag may kakilala ka, malamang mga isa, dalawa lang, ganun. Pag magka-timingan yung time nyo, yan, doon kayo magkakape kayo, Tim Hortons, ganyan kwentuhan. Yan yung mga napansin ko noon. Makita mo lang na tao, yung mga nag-aantay ng bus. Parang yan, bus stop na yan. Yan, may nakatayo dyan, ganun. Tapos hindi pa lalapit sa'yo dahil syempre natatakot din siya. Baka masamang loob to. Yeah. Kasi homeless. Oh, hi, hello, ganun lang. Ganun ang anuhan dito sa Kelowna. Yan naman yung hospital. Ang laki ng hospital dito. Ayan, oh. Yan yung hospital. Ang akala ko nun, syempre, di ba, Canada na, di ba? May yung kababayan natin, may kaibigan kami rito. Emergency, tinakbo namin dyan sa hospital. Kasi ano yan eh, kumbaga government hospital yan eh. Kumbaga sa atin public. Yan yung Kelowna General Hospital. Ayan, libre dyan. Pag na-hospital ka, libre ka dyan kasi nagbabayad ka ng Laki yun. tax. Ang laki ng ibinabayad natin dyan. Kaya pag na-hospital ka, emergency dyan kahit tinatakbo. Siyempre, akala ko naman nun, siyempre Canada, bilib na bilib ako kung sa mabilis siguro to. Sanggala. Hinatid na namin. Nakauwi na ako, nakabiyahe na ako. Nakakain na ako 2 beses. Pagtanong ko, hindi pa pala tapos. Hindi pa na-a-admit. Inabot pa ng 3 oras. 3 oras na pila. Diba? Sakit na nung appendicitis. Mga 5 hours, doon pa lang siya na-admit. Ewan ko kung walang doktor o kasi yung emergency nila parang emergency lang yata yun ng mga nataga, gano'n, yung mga nabaril. Hindi, di ba? Sabi ko mas mabilis pa emergency sa Bangi ah. At least doon 30 minutes, 1 oras. Naturukan ka ng di ba? Tanggal na sakit ng tiyan. Dito siguro, stricto siguro rito. Yung naman iniisip ko, hindi basta-basta kumbaga pinupulido nila siguro. Tapos siyempre nag-research ako, nagtanong-tanong ako. Ganun din pala, may mga private hospital din pala rito sa Kelowna. May mga private clinic din pala. So kung gusto mo ng mas mabilis na serbisyo, yung tipong pagtakbo mo sa emergency, asikasuhin ka kaagad, punta ka rin pala sa mga private. May mga private hospital din dito. Mabilis pa sa 4:00 ang serbisyo nila.
So yun naisip ko, parang Pilipinas lang din pala. Kasi sa Pilipinas, pag gusto mo rin ng mabilis, magaling, 'di ba? Para sa atin, 'di ba? Pupunta ka rin sa private hospital. Ano ba yung mga private hospital sa atin? Siyempre, mga parang St. Luke's, ganun, 'di ba? Kumbaga sa Lawag private hospital sa Lawag mga maraming private hospital sa Lawag, Ranada 'yan, private 'yan. 'Di ba? Ang public naman doon yung provincial hospital. Yung Batak. Yung Batak, diyan ako believe sa Batak Hospital, mabilis diyan. 'Di ba? Parang pagkaintindi ko kasi diyan, yung para siyang ano yung kumbaga advanced din yung ano niyan kumbaga high tech din, kumbaga mabilis. Pero inaano ko, syempre kinukumpara ko ang Pilipinas dito nung pagdating ko, kasi nga naninibago ako. Hindi naman yung pinagkukumpara ko na mas mahirap diyan, mas sa Pilipinas mas parang ano lang yung sa akin lang, parang mga culture shock. Culture shock ba ang tawag doon? So yun pala, kung dito kasi libre, katulad nun na opera siya sa appendicitis, wala siyang binayaran. That's good. Kahit yung mga itinurok na mga anesthesia, di ba, mga ganon, injection, mga gamot, wala siyang binayaran. So libre na lahat, kahit yung pag-opera. Tsaka may follow-up, check-up pa yon, libre na rin yun. Hindi na siya nagbayad ng galing sa bulsa niya, kasi nga binabayaran na niya yun ng ano, every payout, kumbaga every sahod. Parang kumbaga sa atin PhilHealth. Kumbaga sa Pilipinas may parang PhilHealth din dito na binabayaran mo para pag na-hospital ka, libre na yung serbisyo, ganun. Tapos ganun din yung mga mga eskwela. Meron din dito mga public school. Yan, yung mga bata, libre rin ang ano rito, libre rin ang pag-aaral nila rito, elementary, high school, ganyan, hanggang makagraduate sila ng senior high school. Tapos meron ding mga private school dito na nakikita ako. Yun yung parang mga ano ba yun, yung stepping stone, willing yung ano rito, Papa. yung private school dito, Willow. Stone, Yeah, hindi. parang ganon. Parang ano rin siya, yung Catholic school din siya. Catholic school siya na private din. So syempre baka parang Pilipinas din, may public din, may private din. Kasi di ba, kumbaga hindi, pag nandito ka, i-maximize mo na yung public school. So may mga ano rin pala, mga hindi nagpapaaral sa public, gusto rin nila yung private school. Dito kasi ano pa lang, 2 years old pa lang pinapasok na sa eskwelahan. 3 years old pa, hindi pa nakakapagsalita. Meron na siyang ano, pinapasukan na school, katulad ng stepping stone. Ayan, pwede mong iwan yung bata doon. Sila nang bahala doon, pasok ka na sa trabaho mo. Childcare. Child care, parang ganun. So pag uwi mo, daanan mo na lang. Ganun. Kumbaga nakasistema na rito, parang sasabay ka na lang sa sistema. Yun ang maganda rito. Kumbaga very ano rito, diversified. Organized na rito, mga ka-that's good. Kaya hindi ka na makakita ng tambay. Wala. Kaya naisip ko, kaya pala marami akong nakikitang tao sa Pilipinas sa kalsada pag lumabas ka, kasi nga daming tambay. Dito walang tambay, mga ka-that's good. Mag-isa ka nagsashot sa bahay nyo. Kung meron ka man makasabay na ano, mag-shot o ano, uminom o ano, mag-video, okay, yung katrabaho mo siguro yun, tapos sabay kayo ng day off. Tapos di ba, mga Pilipino rin, ganun.